sayang. Mga kasinag, isang magandang gabi mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, mamamana kami. Kasama ko naman ulit si Romel, tapos si Minoy. Ayun mga kasinag yung dalawa. Ayun, kung nakapansin nyo may ilaw na yan, sila yan. Namamana na. Tingin-tingin tayo ng isda dito mga kasinag. Ayan, buto-buto. Ayan buto-butong incheck yan mga kasinag. Ang laki Ayan yung isang uri ng ano siya, balatan. Ayan sila mga kasinag. Ayan yung dalawa. Galon. Dalawa.
Huli. Mga kasinag, yung flashlight pala natin na ginagamit ni Romil. Itong flashlight nating waterproof. Pinasok ng tubig. Nawawala mga kasinag, namamatay na lang. Kasi yung mga gasket niya mga kasinag, kaya nagka-diferensya na kanina. Hindi ko pala nahigpitan ito. Kaya yan, pinasok ng tubig. Kaya binuksan ko mga kasinag, ang grounded. Ayan yung mga tubig naging grounded yung pindutan. Ayusin ko lang muna ito mga kasinag at update ko lang ulit kayo maya maya. Pindutin muna. Sayang. Ito pasok. Isa pa, mga kasinag. Hindi sila tinatamaan. Alis muna kayo dyan dahil sa gawal kayong masyado. Alisin mo lang na ako. Ang aeroplano. Ha? Aeroplano. Ang gulat ko, makasabing aeroplano. Nakita ko buwan, sabi ko, buwan ng aeroplano. Buwan pala. Libog na lamang. Sayang, tunggal. Iwan yung mga yung mga niya, katawan. Kaso alam ko na pagkunasan pa. Yung parang kalikit. Oo. Punot kaya yan. Matahin. Hindi nga mamata. May yung may ganyan Repairing. Oo. Mamaya na lang natin Mga kasinag, hanggang dito lang muna. Kasi mga kasinag, yung flashlight na gamit namin, patay-patay sindi na. Iisa lang kasi itong flashlight na ginagamit namin pag pagsisid ni Romil. Hindi naman ako naglusong sa tubig mga kasinag, andito lang ako sa gilid. At kaya sabi nga ni Mrs. darating daw ang aking kaarawan sa masusunod na araw. Kaya dito lang muna ako sa gilid. Hindi ako sumama sa kanila sa tubig mga kasinag. Ayun mga kasinag, maraming salamat palan. At bago kong katropa, si Romil Saot Ayan, si Romil Saot. Siyang mananinisid mga kasinag. Tapos ito si Kabuks Minoy. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang. Ito pala mga kasinag yung aming nahuli. Ayan Ayan, yan lang ang aming nahuli mga kasinag. Ilan lang. Kasi nga nagka-problema mga kasinag ang ating flashlight. Kaya sa mga susunod na lang po ulit. Hanggang dito lang mga kasinag. Sa susunod na lang muli. Bye bye.